Hello po mga Kalingap. Hi mga Kalangga. Please support Trending Pia. Thank you. Oh. Welcome back to my channel, Trending Pia po. Yan, bago natin i-start ang ating reaction video, pasalamatan muna natin si Lord sa maraming blessing. Thank you po Lord. At syempre, pasalamatan natin ang may-ari ng video, si Rachel Morales Vlog. Kung hindi ka pa nakasubscribe, subscribe ka na. At syempre, pasalamatan natin ang ama ng Kalinga Puyabal Santos Matubang, Kalinga Frab, Ate Edna Vlog. Rowell of Malala guys, supportahan natin. Kalingap Dan, Kalingap Edu, Kalingap Away, Kalingap Angeli, Kuya Brooks, Daddy Donna TV at lahat po ng mga charity, vlogger po ng Kalingap at mga reactors. Guys, please support po ang channel at panoorin po. Ayan. At syempre guys, maraming salamat po sa nagla-like, nagsishare, nagsusubscribe po kay Trending Pia. Maraming maraming salamat po. Ayan. So ngayon, nire-reaction video natin tong ano bang kurso ang gusto talaga ng ating bunso? Ano bang kanyang iniisip, ano yung kanyang second choice? Ayan. Tara guys, panoorin natin. Ano pong gamot yung sakit ng puso bukod sa Bosco Van Venus? Ayan, ito ay live niya guys kagabi. Hindi ako nakapunta rin sa live niya kasi maaga po ako natutulog ngayon. Kasi po, nasakit nga po yung aking ulo. Ayan, yung ating health, inaalagaan muna natin ng konti. Ayan, tinatanong niya kasi kung ano daw magandang gamot sa sakit ng puson. Bunso, my doll, ang magandang gamot doon. Ayan. Yun lang inumin mo. Ayan, isang beses ang araw. Ayan, mawawala yung sakit ng puson mo. At dito, guys, pinasok ng wakwak ang kanyang live. Wala po kayong karapatan para magsalita ng ganyan. So, I hide you. Yun. Excuse, guys. Yes, karapatan niya mang-hide talaga. Kasi lalo na kung hindi maganda yung sinasabi. Bakit nga ba yung mga tao ay ganyan? Wala namang ginagawa, nakalive lang yung tao. Kung ano-ano pang sasabihin, hindi manood na lang. At kung ayaw manood, umalis ka na lang. Kaysa magsalita ka pa ng masama, di ba? Nakakaroon ka pa ng kasalanan. Nakakaroon pa ng mga taong magagalit sa'yo. Siyempre, marami nagmamahal sa ating bunso. Magagalit sa taong yun. Na kung ano-ano sinasabi at hindi magandang salita na binibitawan kay bunso. Kaya kung ako sa'yo, huwag ka na lang manood ng live. Kung gusto mo naman, huwag ka na lang mag-comment, di ba? Kaysa naman, ano, magsalita ka pa na hindi maganda. Ano ba yan? Grabe naman itong mga to, no? Mga wak-wak talaga. Hindi po ako tumatanggap ng mga negative comments sa akin. Yan, tama ba? So, i-hide mo nang i-hide. Excuse. At hindi na yung makakabalik. Nakapasok na naman na wak-wak. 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 Ang wak-wak ay yung aswang. Paniki. Mga tao na walang magawa sa buhay, wakwak, no? Grabe. So, focus lang po tayo sa mga positive kasi tama. Mga negative na yun, hindi naman po yung dapat pinapansin. Yan, tama bunso. Kaya hayaan na lang po natin yung mga ano yun. Kinamit pa talagang pangalan ni Langga. Ay, grabe. Talagang, grabe talaga yung mga tao, no? Talagang manggagamit, no? Manggagamit pa talaga ng pangalan ng ibang tao. Katulad niyan, gagamitin niya ang pangalan ni Ruel para makapanakit kay Rachel ng salita. Walang magawa sa buhay. Diyos ko, papasko na. Magbago ka ng wakwak ka. Ay, grabe ka. Walang originality. Yes. Tama, bunso. Nagtatago. Ba't nga hanggang naman yung mga taong ganyan, no? Nagtatago sa mga iba't ibang pangalan. Nagtatago, walang litratong mailagay sa kanilang profile. Kasi nga, sila ay walang mukha. Pangit. Pangit sila kaya ganyan. Ingit na ingit sa ating ay iniidolo na napakagandang bata. Kaya ganyan lang sila. Kawawa naman ng mga taong ingit, no? Grabe. Pampasira ng gabi, pampasira ng araw. Ano ba yan? Opo. Sipain agad. Yeah, tama. Tisu din. Alis, alis, alis. Di ka kailangan, di ba? Magandang sinasabi.
Mga taong walang magawa sa buhay, ganyan lang. Ganun man lang po talaga ang dapat gawin. Para ano? Tama bunso. Para di na makaano, makapanggulo pa. Tama. Oh? Ah, so ito na yung finished product? Yeah. Mm, yun. Naggawa siya ng ano, papatikman niya sa school or project niya sa siguro sa ano to sa TLE no ganun kasi nagluluto sila ng mga pagkain or dessert na dapat ay may ano may tawag doon masustansya hindi lang basta-basta ayan, katulad niya ginawa niya parang french fries ayan. Masustansya naman kasi may malunggay, di ba? Grabe. Creative ang bunso. Pagbatay mo bukas, pag ride mo, yung paglalagyan mo, sapinan mo ng tissue sa ilalim. Mm, bait naman ay Ate Ana. So, ito na ba yung finished product na ginawa namin ngayon? Wow. Ang tawag sa kanya is malunggay potato fries. Wow, malunggay potato fries. Grabe. Diba po, di po talino. Ay, congratulations pala sa ating bunso. Ay, grabe. Ang tataas ng grades niya. Parang 92 lang ata ang pinakang mababa. Ay, grabe. Congratulations. Napakagaling mag-aral. Grabe. Saludo ako sa iyo, bunso. Kahit gaano ka-hectic ang schedule mo, talagang pagod ka na. Napapagod ka sa araw-araw. Ay, grabe. Na-maintain pa rin niya ang mataas na grades. Kaya congratulations sa iyo, bunso. Ay, grabe. Ano siya ng ano ng flavor niya ay malunggay para healthy. Tama, healthy. With cheese naman siya. Oy, Ale. So hindi naman nalugin bibili. Ale. Ibebenta si siguro ano sa school. May pipenta ka daw. Ano? Nagpakuan ng tikman. Nagpaano ng PSA si Alice na mapaligas pa si Bacon ulit tayo. Sarap? Binakuan si Alice sa kaisa. Tikman niya. Ali, tikman na yung product ko. Where? Tapos ano yung dip-dip mo? Mayo? Mayonnaise. Anong gagawin mo dito? May ano, may... Masarap po. Ketchup. Tikman niyo, masarap. May balls dip. Ang katuwa sa Teresa, di pa natitikman. Masarap po. Kulit. Yummy. Mm. Yummy. Yummy. Kainin natin. Sarap. Suabi? Suabi. Mm. Nakakagutom naman. With malunggay. Pampa-strong. Pampa-strong. Strong bones and teeth. Maliit na po siyang ko. Nagkain lang po itong. Ang bilis. Pwede na, pwede ng commercial. Sa commercial sa Tatay Rizan. Ang bilis lumiit ng tiyan. Kakakain lang ng product ni Bunso. Lumiit na agad ang tiyan. Ang bones and teeth. Hindi pa. Ay, shoutout Ali. Nilaga ko muna po yung ano yung patatas. Tapos, minuro ko po yung patatas. And nilagyan ko po ng arena, cheese, tapos yung Eden cheese po, tsaka paminta na durog, and yung binikdik na malunggay. Wow, galing. Tapos, binulong-gulong na. Binulong-gulong na sa ano, arena. Grabe, ang galing. Yun lang po. Sa exam sa CN, sa may pa po yung ano, yung result ng yan, exam. Yan, ito na guys. Ayan. Yung exam niya kasi sa CN daw, dun lang kasi meron ng gusto niyang korso, civil engineering. Kung gusto mo ba, so dito sa amin meron, sa Polytechnic College. Ano, yun kasi ang pinakang ano rin, pinakang mataas ding school para sa mga course na civil engineering. Yung mga ano, Polytechnic College University, yung sa gobyerno, talagang doon kasi dapat mataas ang grade mo, pag mababa, maalis ka, di ba? Mas maganda doon. Tapos,
walang ano, walang tuition. Yun lang gagamitin mo, yung mga gamit mo, yun lang ang bibilin mo, pero walang tuition kasi nga Polytechnic College. Ayan. Ayan nga, meron sa kanila, yung school na yun ay CN naman po. Ayan, dun siya kumuha ng exam. At hindi pa nga daw po malalaman ng result sa May pa. Hindi ko po alam kung makakapasa ako dun. Paano kaya kung hindi ako makapasa? Think positive, bunso. Pasa ka, pasa. Di ba? Think positive. Kung hindi man napasa yung first choice mo, second choice, kung ano yung binigay na kurso mo, at kung gusto mo yun, i-grab mo na. Ngayon, kung ayaw mo at gusto mo talaga yung desire mo, magpa-private ka. Yung talaga yung sasabi ng ano ko, di ba pag yung sasabi ng kurso mo, yun yung sundin mo? Yes, tama yun. Kung ano yung gusto mo, at yung sinasabi ng puso mo, yun yung sundin mo, bunso. Yun yung mahalaga kasi kung hindi mo naman gusto, 'di ba? Ang kursong tinapos mo, wala din kasi hindi ka masaya. Dapat sundin mo kung anong nasa loob mo, kung anong gustong-gusto ng puso mo para makatapos ka ng pag-aaral, masayang-masaya ka kasi 'yun yung gusto mo, 'di ba? Yun yung sasabi, mag-civil engineer ka. Mm-mm. Civil ka, bunso. Kaya yan. Ang dami ko na ano na mahirap daw. Lahat naman siguro mahirap. Yes. Civil engineer. Yun, ganun bunso. Kung anong nasa puso mo, yun ang sundin mo, di ba? Second choice ko ay IT. IT. Third choice ko ay accountancy. IT naman, napaka-demanding naman ang IT kasi sa panahon ngayon kasi ang tumatakbo sa ating ano, teknolohiya ay computer lahat. Kailangan marunong ka sa lahat sa computer. Siyempre, sa mga katulad niya, charity vlogger ka para alam mo lahat kasi uso nga sa computer yung mga nag-hack. Alam po 'yan ng mga IT. Lahat po 'yan, alam po nila 'yan kung paano ayusin ang mga channel natin lalo pag nahahack. Ayan, kaya maganda rin po talaga ang course na IT. Wala, gusto ko lang. Tapos gusto rin niya maging kaya third choice accountancy, ayan, business naman, 'di ba? Accountant sa business, yung mga kasi guys, yung mga accountant, yung mga nag-handle po ng mga malalaking business, nag-handle ka ng ano, ng tax, BIR, mga ganun. Yun po yung trabaho ng mga ano, accountancy. Taga-kwenta, ayan. At saka sa bangko, magtatrabaho sa bangko. Hindi talaga ang gusto mo, at kung hindi ka nakapasa sa CN, yes. Hindi yan sa tatlong choice mo, magpa-private ka. Tama ang sinasabi ni Ate Annabelle. Kaya nga may second choice, third choice, fourth choice, kung ano yung nararapat. Pero kung ano talaga yung gusto mo, yun yung susundin mo. Kasi if ever na makatapos ka, para masaya ka, 'di ba? Masaya ka sa tinapos mo. Kasi guys, ano, katulad noong ano, nung kurso ng asawa ko, hindi naman 'yun ang kanyang gustong kurso. Gusto niya maging pulis, kaso naging seaman siya. Kaya 'yun, ayan. Hindi rin niya ano, hindi rin niya inano yung profession ng pagiging seaman. Talagang iba. Ano, talagang basta iba. Basta sundin mo yung gusto mo. Ibang karir ang kanyang sinunod, ayan. Basta sundin mo, bunso, kung ano yung nasa puso mo kasi mas ano yon, mas okay yon para hindi ka magsisi sa huli, 'di ba? Na magsisisi ka na sana hindi ito yung tinapos ko, 'di ba? Mas okay yung gusto mo talaga. Meron lang naman yan sa Mabini. Ano po? Engineering pala wala sa Mabini. Kasi guys, yung kinuha niya na exam na yung public din yon. Ngayon, kung ano, hindi daw siya doon makakapasa, pwede naman siya magtuloy sa private na lang. Diba? Yun nga lang, malaki yung gastos. Pero, kaya yan, diba? Yung IT. Magsipag lang mag-vlog.
Yung accountancy. Accountancy sa Maguini. Mm. Yung engineering lang wala dito. Bunso dito sa amin, may engineering. Dito ka na lang. Dito ka tumira sa akin. Kung halimbawa sa agriculture, may engineering sa agriculture pero hindi civil. About agriculture. Sana mapasahan ko. Papasa ka, bunso. Ayan, pag-pray guys. Ipag-pray po natin lahat na makapasa po si Rachel ngayong ano, itong exam na to, entrance exam niya, para po makapag-aral siya sa pasukan ng civil engineering. Ayan. Pag-pray po natin. Pero, think positive lang po. Yes, think positive. Kung hindi makapasa, meron pa naman next year. Yun. Pwede rin. Bata ka pa naman. Pero pa naman next year, hindi naman yes. Basihan ng edad sa pag-aaral. Yes. Ano, titay? Yes. Diba? Sabi ko sa inyo. As long as na gusto mong mag-aaral. Yes. Pwede man po ako ngayon makapasa. Eh, di next year. Meron pa naman next year. Oo, sabihin na natin sayang yung taon. Pero yun yung gusto ko eh. Civil. Ayun, kung anong gusto, eh, tuloy. Yun ang iyong gusto eh, di ba? Yun ang iyong gawin. At kung hindi makapasa, sabi mo nga, next year, ay di next year, mag-vlog ka na lang muna, di ba? Mag-charity, ayan, dire-diretso ang pag-charity vlog, ayan, makakaipo ka palalo ng maraming ano, pang ano, maraming makakaipong ka para sa iyong kinabukasan palalo, di ba? Yan yung pinaka-first. Pero sa ngayon, bunso, think positive lang. Papasa ka. Papasa ka. Praise God, no? Talaga po. Civil. O yun yung gusto mo, bunso, boom. Yung mga sumunod po kasi. Siguro yung IT. Yes. Naisipan ko lang po yung IT kasi magagamit ko rin po yan dahil nasa social media po. Para hindi po ako maano sa mga kailangan kong gawin. Yes. Para may alam tama, po sa mga computer. Yes, mga, tama. Kung paano. Editing. I-monitor or i- ano ba? I-secure yung account, di ba? Tama, bunso. At least may alam tayo sa mga ganyan. Tama. Sa accountancy, syempre, ngayon sa ano, hawak natin ngayon ng ano, may hawak tayo ngayon pera. Mm-hmm. Para may alam din tayo pagdating sa pera. Sa bangko or para mga alam natin kung paano sa business, para accountant ka. Paano gamitin ng tama yung pera. Yes. Okay? Tama, bunso. Okay. Okay, okay. So, meron naman po tayong tinatawag na malunggay potato ball. Potato ball. Balls. Tama, titay, ah. Malunggay potato ball. Wow. Makapaggawa-gawa din nga ng ganyan, no? Potato ball. Yung mga healthy-healthy na malunggay merienda potato kayo sa mga chicheria, no? Potato ball. Diba po? Meron na tayong malunggay potato fries. Meron ba tayong potato ball? Balls. Malunggay potato balls. Makakapaka na lang ito ni Ama ni Dora. Hindi na ako. Ayos na nga ito. Bago pa yung pinapakaran. Edi. Edi, kung hindi tayo makapasa sa civil engineer, magpupulis na lang tayo. Uy! Wow, gandang pulis. Ayan, pag ikaw ay naging pulis, napakaganda mo namang pulis, bunso. Kung maging engineer ka, napakaganda mo ring engineer. Grabe. Proud na proud ako. Alin man, ano mang kurso mo, nahunin. Proud na proud ako. Ay, grabe. Pipila yung mga pulis. Ang dami. Ang dami lalong mahanga. Napakaganda ng pulis. Ay, grabe. Ay, makakapasa tayo niyan. Yes. Wala lang. Tama ba sa tiwala lang? Kung hindi tayo makapasa, eh, next year na lang tayo mag-aral. Mm-hmm. Pag-focus muna ako sa pagbablog.
Yeah, tama. Pwede. Tapos, next year, ma-entrance exam na naman tayo sa CM. Yan, tama. Blag. Kasi sabi nung nag-ano sa amin, yung nag-ano sa amin ng... Exam. Sabi, ayan, na-motivate siya na nagbigay ng exam sa kanila. Niya, hindi naman daw basihan yung edad sa ano. Kasi siya daw, nag-aral daw siya is nasa 29 na siya. Hmm. Then, nag-graduate daw siya ng 33 years old. And, ayun, kinuha siya na... Nag-i-school pa lang siya, nasa ano na siya, nasa CN na siya. Ano na siya, empleyado na siya. Yun yung ano, pag-motivate niya sa amin. Yes. Hindi daw basihan yung edad sa pag-aaral. Sa totoo lang, hindi naman basihan talaga kung anong edad. Diba? Kung yun yung kapalaran eh, diba? Kung yun yung kapalaran mo, diba? Kung yun yung kapalaran, sundin. Basta ang mahalaga, makatapos ang pag-aaral. Okay din yung naisip niya na magbablog na lang muna siya, diba? Hanggang nag-iintay siya, kung hindi man siya papalaran. Pero kung papalaran naman, diretso ang kanyang pag-aaral, syempre, diba? Nakaka-proud naman pag naging pulis to. Pag gusto mo, may paraan. Yun, tama. Pag may, pag ayaw, may daylan. Tama, bunso. Sabi daw kasi niyan, kung hindi ka man daw ngayon makapasa, hindi mo pa ngayon. Yes. Hindi pa sa'yo yung ano. Tama. Nasaan yung dala ni Ali? Nagdating na ba si hindi Ali? Pa sa'yo yung pagkakataon na yun. So, ibig sabihin, meron pa si Lord na kalaan para sa'yo. Yes. Ganon palagi. Ganon palagi yung iisipin natin na kung hindi man ngayon tayo pala rin, hindi pa to yung time. Siguro talaga next time, yun pa yung time na para sa'yo. Tama yun, bunso. Ayan. Hindi ka man pala rin ngayon, eh di sa susunod. Mahalaga, makapagtapos ka ng pag-aaral. At ang mahalaga, sinunod mo kung anong gusto mo. Sinunod mo kung anong nasa puso mo. Yun yung importante. Diba? Kaysa kumuha ka ng ibang kurso na ayaw mo naman. Basta ang mahalaga, sundin mo bunso yung gusto mo. Go lang. Andito lang kami sa suporta sa'yo. Ayan guys, ayan. Kung di ka pala ka-subscribe kay Rachel Morales, subscribe ka na. At syempre kay Trending Pia guys. Maraming salamat po. Ingat palagi. Ayan. Thank you so much po.